Welcome to Manila Standard Loop. My name is Nicky Wang and you're watching Very Wang. We have a very special guest, or should we say guests rather. We are featuring the phenomenal boy group on the P-pop scene, SB19, composed of Justin, Josh, Stel, Ken, and Sejun. They are gearing up for a virtual concert happening on November 21. It is their first ever concert. So before we talk about the upcoming show, kamustahin natin ang boy group at alamin natin kung ano ang kanilang pinagkaabalahan ngayong quarantine period. At ano ang masasabi na sa kanilang newfound fame. At ang kanilang masasabi, suporta na kanilang natatanggap mula sa kanilang millions of fans, especially ang The 18. Ngayon po ay panoorin natin ang ating exclusive interview with the phenomenal boy group SB19. So, first of all, congratulations SB19 for the upcoming concert. Pero before we go ahead with the concert, I wanted to know, what have you been busy with ngayong quarantine season? Ano yung mga pinagkaabalahan nyo? Let's start with Justin muna. Yeah? Ako po kasi hindi nga po since nag-prepare kami for the music video of our latest song po na Hanggang sa Huli. So isa po yun sa mga pinag-abalahan ko. Gumawa po ako ng storyboard, nag-conceptualize po, ganyan. Pero yung sa other side naman po, out of work po, yun po, siguro more on nag-games po ako, computer games, ganyan. And binalikan ko na po yung mga pinag-aralan ko, like art stuffs, like digital drawing, painting, ganyan po. Thanks. What about you, Sejun? Ako po, mostly making music po yung ginawa ko during quarantine po eh. During quarantine nasulat ko po yung kantang Ika ko na in-upload po namin sa music YouTube channel po namin. And yung mga songs po namin for comeback during pandemic, dun po mostly nasulat at natapos din po. So, ayun po, mostly ganun lang din. If outside work naman po, ganun din po. Games, online games, tapos watch ng mga sa Netflix, ganyan. Chill lang po, kain-kain. Nung pandemic po, tumaba rin po talaga ako na matindi kasi puro kain po ako, medyo stress po ako nun. Kasi po yun, parang isip-isip lang, kain, pag wala may isip, kakain ka. Pero ngayon, pabuti po, bumalik na po kami ulit sa training at umampias na po ulit yung medyo lumalaki yung channel. What about you, Josh, the sexiest man in the Philippines? Bukod po dyan, siguro po, medyo doon po dinalaan yung time ko ng mga time na yun. Since na-miss ko rin po talaga mag-training, parang nag-workout po ako everyday and all. Then, quality time with my family kasi nga po parang noong time na yun, sama-sama po kami. Ayun, so away-away kami doon. Hindi, joke lang. Parang syempre doon, bumawi lang po ng parang bonding din with them. Tapos, ayun, pag parang nag-focus po, parang inisip yung mga paplanuhin in the future after matapos nga po. Yun nga po, after before yung GCQ, paano pa yung mga dapat gawin. So, ayun po, ngayon, nakalipat na rin po ako. And, ayun po, tsaka games, syempre, competitive. Doon po parang sumali na ulit ako ng mga tournaments dati since I really love playing video games po talaga. So, ayun po. Thanks, Josh. Stel, kamusta? What have you been busy with? Ako po, sobrang random. Sobrang random po talaga ng mga pinaggagawa ko nung quarantine ko. Kasi po, hawak ko po yung oras ko noon. Like parang sa kwarto lang po. Ako po kasi, nung nag-quarantine po kasi, taong kwarto lang po talaga ako. And dun po ako nagstay talaga. And ayun po, deep realizations, gano'n. Dumaan po ako sa gano'n. And then, ayun po, syempre hindi po makakalimutan yung pag-practice po sa sarili. Ayun po, kahit po nasa bahay na, nagpa-practice pa rin po ako kumanta and nagko-cover din po ng ibang song, nag-aral mag-gitara, tapos ayun po, nag-aral po mag-bake, mga ganong klaseng bagay po. Kung ano na po mag-tipan ko, ginagawa ko, yun po, mag-workout din po. Ayun, yun lang po. Iba-iba po yung ginagawa ko sa nung quarantine. Thank you, Stel. And how about you, Ken? Kamusta? Okay lang po.
Ako po, I've been making songs for solo songs for myself and Nice. para in the future po siguro makapag-release po kami ng mga songs po individually and gumagawa din po ng kanta in the future for SB19 para sa album namin. Yun! Ay, Para masali po. Thank you. You know, ngayong pandemic, with social distancing in place, ang pinakamalaking challenge yung physical connection eh. As a group ba, ano yung pinakamalaking challenge sa inyo bilang performers kayo and grupo kayo? Well, siguro yun po, yung kada event may swab test. Kasi po, syempre, parang, yun nga po, dati naman po, hindi naman kailangan na mga ganito procedures, ganyan. So, ngayon po naninibago kami kasi parang every time may makeup na kami, naka-mask pa po, naka-face shield. So, parang, yun po yung mga mahihirap po talaga, honestly, for us. Kasi nga po, performers kami, hindi po kami sanay na parang every time, syempre, marami pong ginagawa kasi parang ang dami na pong ginagawa namin sa set pa lang eh. Tapos parang may mga preparations pa po before pa mag-start yung mga ganun. So parang naging mahirap po para sa lahat, hindi lang po para sa amin, pero din po sa mga organizers. And yun na po yung kinakaharap namin besides. Isa po din, syempre, unlike po before na araw-araw talaga nakakapag-meet kami, nakakapag-practice po kami. So, parang nung nag-pandemic po, medyo nabawasan siya. So, for us na performer na gusto talaga namin sana mag-practice everyday, ganyan na magsama-sama, medyo nabawasan po na kailangan namin i-schedule, marami pong kailangan na ipaghandaan bago kami makapag-practice. So, ayun din po yung isa sa mga struggles. Sobrang yung adjustment nga yan. Now, 2 years pa lang kayo in the business. Ang dami nyo ng awards, Aliw, MTV, Mix. How does it feel na nare-recognize kayo sa local scene? Honestly, sobrang overwhelming po nun eh. Pero every time po kasi na nakaka-receive kami ng awards, ganyan. Para po talaga sa amin, hindi pa po namin nami-meet yung goal namin or kung ano pa pong plans namin for our group. Gusto po kasi namin magpakita ng something na talagang magiging solid, na magiging proud kami, na masasatisfy kami, talagang buong-buo na may pagmamalaki namin na eto, gawa namin to. Na-recognize to ng mga tao kasi pinaghirapan ang grupo namin, pinag-isipan ng matagal, pinag-practice ng buwan-buwan, ganyan, araw-araw. Ganun po yung gusto namin mangyari. Pero as of now, hindi pa po dumadating yung ganung point sa amin na kumbaga parang masasabi namin na yay, sobrang proud namin. Every time na tumatanggap kami ng award, sobrang thankful po namin. Pero at the same time, parang inaisip namin, deserve ba namin to? Kaya ba namin panindigan itong mga awards na binibigay sa amin, yung mga title na dinidikit sa pangalan namin. Pero ayun naman po, hindi naman po kami tumitigil sa pag-work hard, hindi naman po kami mag-isip ng mga bagay-bagay na may papakita para sa mga sumusuporta po sa amin. Sana lang po in the future, yun po, mapatupad na po namin yung gusto namin mangyari. Para naman po, mag-meet na po talaga yung awards. Yung feeling. Award. It helps us getting closer to our achievements. Goals naman, parang goals. Pero do you feel somehow validated ba? Kasi sabi nyo na before wala naman sa inyo, walang pumapansin. Pero right now na ang dami nang nakakapansin sa inyo, do you feel somehow validated? Well, yun nga po, parang Group, pero hindi to the max. siguro hindi pa po, yun nga, hindi pa to the max levels na ano. Parang, at some point, parang inisip pa rin po namin talaga na, talaga ba? Tayo na to, gano'n. Parang gano'n, deserve ba natin gano'n? Kasi, normal na tao pa rin po yung pakiramdam namin. At yun nga po, siguro kasi hindi pa din po natatapos. Parang kami po, as a group nga po, may goal talaga kami na gustong marating. Hanggang hindi po namin na-achieve yun, parang hindi po talaga kami, hindi namin ma-feel pa yung fully. Parang hindi pa po kami masasatisfy talaga. So, yung mga goals po namin, yun nga, bukod sa ma-recognize yung mga Filipino talents, parang lumagana pa po yung parang culture namin na ganito, yung P-pop industry, lumaki pa po. And hindi lang po yun ma-recognize yung buong Pilipinas, may angat din namin kahit pa paano yung economy. Yun po yung mga goals namin and especially makapagbigay ng hope and motivation po.
Tsaka po yun, katulad nga po ng sinabi nyo, we haven't been in the industry for a very long time, or 2 years pa lang po, almost 2 years pa lang yung grupo namin. 2 years, actually, kaka 2 years lang. Para po kasi yung nangyari, nag-elevator po kami. Parang biglaan po na, instead na stairs lang po yung inaakit namin na parang nag-improve kami every day, parang may experience kami na improve namin, nakakapag-isip kami ng mga bagay-bagay. Parang bigla pong nakilala yung grupo namin. So, hirap po kaming tanggapin lahat ng mga awards na natatanggap po namin. Parang na-overwhelm po kami. At the same time, naisip namin na, parang deserve pa talaga namin to eh. Kasi parang saglit pa lang kami sa industry. Ngayon parang nanalo kami po ng New Artist of the Year, tapos nanalo din po kami ng Artist of the Year. So, sabi ko po, ba't ganun? Parang pwede ba mangyari yun? Parang new artist ka na, tapos Artist of the Year ka pa. Parang kakaiba po yun. Minsan po nahihiya kami gano'n. Nahihiya po kami kasi baka mamaya po parang syempre, yun nga po, iba yung isipin ng ibang tao pag yung mag-i-take nila negatively kasi nga bago lang po. Pero at the same time, proud na naman po kami kasi pinaghihirapan po namin yun at pinaghihirapan din po talaga ng fans na. Tama po. Tsaka kung sa industry po, 2 years pa lang kami, pero po behind the scenes, yung training po na pinagdaanan namin before kami makarating dito, sobrang tagal na po namin. So, at masaya na po kami at na-recognize yung mga ginagawa po namin. Now, let's talk about your concert. What can your fans expect from your upcoming concert, this virtual concert of yours? Wala po eh. Joke. Of course po, New performances. expect ko sila na may mga new performances po kami na ipapakita sa nila and we're going to showcase our individual skills, hindi lang sa kung ano yung role ng isang member na ganito siya. Ganito yung yun nga, yung role niya, but ipapakita ng isa't isa sa amin na may mga ibang bagay po namin na kaya namin pong gawin. Yun po ipapakita po namin na ma-surprise yung mga fans namin. Gusto rin po sana namin magsabi ng mga spoilers kasi po, baka ma-spoil. Ang dami po kasi namin bagong papakita at the same time. Ayun po, sana po mag-abang na lang sila para mas ma-surprise sila at mas malaking impact sa kanila ng gagawin namin performance. Pero how's the preparation going? Ayun po, everyday po na training, rehearsal, and then ayun po, May sinusulat kayo, di ba? May sinusulat ako. Ayun po, nagsusulat po ako ng mga utang. Then ayun po, practice po everyday, and then ayun po, nag-iingat pa rin po kami kasi nagta-travel na rin po kami. So, nag-iingat pa rin po kasi syempre nasa pandemic pa rin po tayo. Hindi po kami kailangan makampante na kahit medyo nakikita na po natin yung cases lumiliit na po. Syempre kailangan pa rin po namin mag-ingat para po hindi lang sa kapakanan namin kundi para sa kapakanan na rin po ng mga katrabaho po namin para sa online con. And ano rin po, syempre may mga simpleng pa-props din po kami sa mga performances namin. Gusto po namin kasi. Abangan namin yan. Now, I have, for my last 2 questions. First, ang Alab at saka Go Up, nag-8 million views siya sa YouTube. And of course, more than 1 million subscribers na kayo. How do you feel about that? Sobrang nakakatuwa po. Kasi po, parang talaga yung sinasabi namin, yung fans po talaga namin, yung 18, kahit po hindi namin sinasabi lagi, pero parang hindi po talaga sila nagpapahinga para mag-stream, ayun po, para i-promote kami sa iba't ibang tao. Talaga po, sila na yung parang gumagawa ng effort para makilala po kami. So super na-appreciate po namin lahat yun. Thankful po kami. Di rin po namin kasi talaga yung na-respect kasi before po, parang yung Facebook page po namin na parang nung umabot ng 5,000 likes, followers, ganyan. Sineselebrate na po namin. Pero ngayon parang overwhelming na, grabe, umabot na ng ganito. And ayun po, sobrang surprising for us and thankful. That's nice to know. And of course, lastly, can you share with us your message to your fans all over the world who are anticipating your concert? yes, to the 18, not only here in the Philippines, but also 18 all around the world. We are very excited and we are very honored to be part of this
Global Live online concert, and we are very excited to show our skill, and of course we will show the different side of SB19, and we hope that you guys will like our performance, and please look forward to some awesome performances, and yes, please stay safe, and yeah, Follow your heart. yes, enjoy our performances, and we hope to see you soon, guys. We love you all. Thank you so much. Yes, of course. I-anticipate namin yan. Sorry, final question pala. Very final question. Ang sabi ng mga critic and of course ng mga fans, ang SB19 daw ang torchbearer ng P-pop scene sa world stage. What's your reaction to that? Ako po, honestly, I want to live up to that, to that statement. I want our group to be, gusto ko po na talagang, ayun nga po, maging in line, kumbaga, yung sinasabi nila sa grupo namin. Pero po, as of now, hindi ko po masasabi na talagang kami po yun. Pero, We are willing. hindi po, ginagawa po namin lahat para ma-meet yung mga expectations po nila. Hopefully, exceed their expectations. Para na rin po, katulad nga po ng sinabi ng Josh, para na rin, hindi lang po para sa grupo namin, para po sa Pilipinas, para po sa buong bansa. SB19, thank you very much for your time and more power sa inyo and thank you for your music. Good luck. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Bye. And that's SB19, ladies and gentlemen. Now, if you want more exclusive interviews with your favorite stars and celebrities, please follow us here on Facebook and read our stories on manilastandard.net. Again, this has been Nikki Wang of Very Wang saying thank you for watching and until the next episode of Very Wang. See you next time. Goodbye.